Talaga ba mainit ulo ngayon? Kung mainit ang ulo ng jowa mo, ng girlfriend mo, ng partner mo, ng misis mo, ngayong araw na ito, kasalanan talaga to ng Katniel. Kasalanan talaga ito ng break-up nilang dalawa. Opo, dama ko po ang sambayan ng Pilipino na naapektuhan ng dahil sa nalaman nila na break na sina Catherine Bernardo at Daniel Padilla. Ma-share ko lang po kagabi nagpagas ako. I think it was around 7 o'clock in the evening. Tapos habang nagpapagas ako, nag-scroll ako ngayon sa Instagram ko. Tapos sa Instagram ko, biglang merong picture na inilabas si Catherine Bernardo. Tapos marami pang ibang mga picture yung kalakip nito. Yung pala statement na niya yun. Di ba? Parang ang tagal-tagal ng sambayan ng Pilipinas nag-aabang ng recent or updated post about them. Pero walay, ngangi. Ang dami-dami ng mga nakikimarites sa kanilang relasyon until finally last night inilabas na nga ni Catherine Bernardo ang kanyang statement. Alam nyo, pagkabasa ko ng lahat ng yun, parang naluluha ako. Oo, tas hindi ko maiwasang mag-overthink ng malala. Overthink na nga tapos malala pa, diba? Ewan ko ba, feeling ko wired talaga tayo na minsan mag-overthink. Pero, eto kabisyo, meron akong isi-share sa'yo. Kung ikaw ay merong jowa na nag-overthink, o di kaya naman ikaw mismo yung jowang nag-overthink na OMG, 11 years nga natatapos nag-iiwanan, naghihiwalay Tayo pa kaya na bago-bago lang. Okay, so eto, meron akong nabasa sa social media na feeling ko maganda ring i-share sa inyong lahat. So, eto yung nabasa ko. No? Sabi dito, the opposite of uncertainty isn't certainty. Naintindihan niyo yun? English kasi kaya mahirap intindihin. Pero sige, susubukan ko siyang Tagalogin. Ang kabaligtaran daw ng hindi ka sure ay hindi ka sure. Walang kwenta mag-translate yung raketera. Ulitin na lang natin, Englishin ko na lang. Oo, verbatim na lang. That the opposite. Okay. The opposite of uncertainty is uncertainty. It's self-trust. Trying to control the future is a battle you will never win. So kapag kinontrol mo daw yung future mo, at pinilit mong kontrolin yung mga bagay na hindi mo naman talaga kayang kontrolin, it's gonna be a battle na hindi mo kaya o hindi mo maipapanalo kailanman. Or pwede ka sigurong manalo doon, lalong-lalo na kung gumamit ka ng dahas. So, sa mga merong ahas. Kaya charot with darot. So, instead daw of seeking certainty, seek self-trust. So magtiwala ka daw sa sarili mo. Pagkatiwalaan mo ang sarili mo. Because you'll never know what will really happen in a year, in 5 years, in 11 years. You really don't know. We really don't know what the future holds. But kapag meron kang self-trust, you will be able to handle English, my gosh, ang hirap, ang tigas ng bibig. Wala kasing nagpapalambot. Charot with darot. Anyway, ito. Trust that you'll be able to handle whatever does happen. So you trust yourself that you have your best interest at heart. And you have to trust yourself that you will try your best. You have to trust yourself. You have to trust yourself that you'll be okay. So yun. You have to trust yourself. And of course, you have to trust the person you chose to be with. And you continuously choose to be with. Ang aga-aga, pang secret pal yung datingan. Friday naman ngayon. Yung mga nag-overthink ng malala dyan.
I think it's time para magpalambing sa inyong mga partner. Daniel Padilla kasi nadadamay na naman yung mga matitinugan. But I wonder kung ano talagang reason ng breakup nila. Siguro talaga mahilig silang pumarty, no? Yung mga iba dyan. Hindi ko sinasabing sila. Mahilig lang pumarty. As in third party. Charot! Darod! Anyway, kabisyo, yes, dadako na tayo sa exciting part of the program. Dahil eto na nga since Friday today, daming bulol. Today, araw ng mga ma-el. As in, malalambing. Di ba malambing ka, kabisyo? Or pwede rin ng ma-el as in maloko. Or pwede rin ma-el as in malumbay. Pilit natin yun. So, eto na nga. Ibibigay ko na ang pampalabas ng ngiti sa iyong labi. Eto na ang patikaw ng SPG. As in, super Backnern Secret File. Bumulong ako at nagtanong kung pwedeng bumili ng pampaano. Ano? Ano yung pampaano? Bumulong tapos kung pwede bumili ng pampaano. Parang meron ako nai-imagine sa ganyan yung bumulong ka, pwede bumili ng ganito. O kaya may papakita ka na lang na picture. Sa convenience store ba yan? Ay, hindi. Sa drugstore daw. Pero may iba naman sa convenience store, dun lang. Di mo na kailangang sabihin kung ano yung kailangan mong bilhin. Talagang kukunin mo na lang dahil nasa harapan mo na. Charot to darot. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1. Sa mga kagaya mo na malupet manggapang, hindi lang sa sopa, sa kama o sa kung ano mang pinagkakakitaan ng pera, kundi sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is SPG as in Super Backnern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si